Muling umarangkada po ang Metro Pacific Tollway Corporation Tour of Luzon ngayong taon na nagumpisa ang kanilang race dyan po sa may Pawaya, Ilocos Norte na magtatapos sa inaasahan sa Baguio City. Tinawag po na Great Revival ang naturang sports events matapos ang 5 taon na pagkakantala dahil sa COVID-19 pandemic. Ayon kay Patrick Gregorio ng DAC World PH Chairman at MPTC Tour of Luzon 2025 organizer, layunin ng naturang event na muling buhayin at pausbungin ng sports ng cycling. Sports tourism. We are here in beautiful Vigan. We just came from historic Pawai. Soon we'll be in the beautiful beaches of Lingayen, then in Clark, then San Juan La Union. We showcase the beauty of the Philippines. Okay, so anong take po dito ng, of course, the Department of Tourism? They will always support, but this is more than anything, this is a sports event. But we are trying to attach it as a tourism event. Why? Because the biggest tourism events in the world are sporting events. Nakilahok po ang nasa 119 na siklista mula sa Pangasinan, Vigan at iba pang bansa sa magtatagisan sa iba't ibang kategorya para sa premyong 6.15 million pesos. Kasama din dyan ang iba't iba pong mga siklista mula sa iba't ibang bahagi po ng bansa. Mula sa Paway, Ilocos Norte, magtatapos ang patimpalak sa Dagupan sa Baguio City na may kabuang distansya ng higit 1,000 kilometro. Kabilang sa pinakahuling stage na dadaanan ng Tour of Luzon ng Lingayen habang hanggang sa Labrador at Lingayen hanggang Camp John Hay ng Baguio City. Isa sa pinakalayunin ng naturang aktibidad ang paglulunsad ng sports event na magiging bahagi ng pagpapalakas ng sektor ng turismo sa bansa. IFM News. IFM News. IFM News.